Well, it's a new era, it's a new administration. Nagpapasalamat ako sa presidente na inappoint ako bilang chairperson ng NCIP. At patuloy po namin gagawin kung ano po yung kanyang minamandato sa amin at lalo-lalo na yung batas IPRA. So ano po yung mga Priority programs gaya po ng dati. It's the 4 bundles of rights din naman lagi. Rights to ancestral domains, rights to self-governance and empowerment, rights to social justice and human rights, rights to cultural integrity. So patuloy lang yon. Pero meron pa kami mga gagawin kagaya ng hotline para sa mga indigenous people's rights violations. At marami pa pong iba. Kulang yung panahon natin na mag-usap tayo ngayon. Pero sa susunod, alam ko, babalik at babalik pa rin ako dito sa Rayon 1. Mensahe niyo po sa mga IPs natin dito sa Ilocos Norte. Maraming salamat sa inyong pagmamalasakit. Maraming salamat sa very warmest accommodation, lalong-lalo na kay Mayor Carvida and kay Vice Mayor Caroline na talagang grabe yung kanilang hospitality at saka yung warmest reception na ginawa since kahapon ng pagdating namin. At para sa mga katutubong Pilipino dito sa Rehiyon 1, patuloy lang natin isalin yung ating mga kultura at tradisyon sa susunod na henerasyon at naway ito'y hindi isang kultura na makakalimutan natin. So, yun lang. Ano yun? Agbyag.